Alahinain po ng mga magsasaka sa Pangasinan, inihayag po sa Kongreso. Para sa detalye kasama natin, Idol Rona Raca. 104.7 IFM. Report! Naipahayag sa Kongreso ang saloobin at hinaing ng mga magsasaka sa lalawigan ng Pangasinan ukol sa nararanasang suliranin sa sektor ng agrikultura. Sa pamamagitan ng Pangasinan 6 District Representative Marlene Agabas, partikular nitong tinukoy ang problema ng mga magsasaka pagdating sa presyohan ng palay. Ayon sa kanya, sa naging dialogo sa pagitan nito at mga magsasaka sa buong distrito, napakababa umano ang presyo ng palay, bagamat napakamahal naman ang mga kinakailangang kasangkapan sa pagsasaka. Daing din ng mga magsasaka ang direktang epekto umano ng mga nagdaang bagyo sa kanilang hanapbuhay, maging ang kakulangan sa mga dryers na sana umano ay makatutulong upang maibsan man lang ang kanilang problema. Aminado naman si Department of Agriculture Secretary Francisco Chulaurel na napakalaking problema umano talaga ang palay prices at nanindigan nitong tututukan ng mga napuntong krisis sa agrikultura. Samantala, patuloy na umaasa ang mga magsasaka sa Pangasinan sa suporta ng pamahalaan, lalong-lalo na ang ukol sa nais na patas na presyo ng palay. Mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Rona Raca. Tadak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.